Yun mga kasinag, good morning. Ayan, hinahanap ko mga kasinag si Bagwis kung nasaan. Kasi kaninang umaga nakita ko siya andun sa itaas ng nyug. Pero ngayon mga kasinag, hinahanap ko siya. Tingnan ko dito mga kasinag, ba andito naman siya tatambay. Si Bagwis mga kasinag, hindi ko pa napapakain. Hindi pa siya kumakain, kaya hinahanap ko para pakainin ko siya. Bagwis! Bagwis! Mga kasinag, sa nagpapa-shoutout dyan ha, pasensya na muna, hindi ko kayo ma-shoutout. Pero maraming salamat sa inyong suporta at sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Ayan mga kasinag, hinahanap ko si Bagwis. Wala dito. Pag minsan mga kasinag, andito si Bagwis, naghahunting. Dito siya nag-aaral maghunting. Wala mga kasinag, pag minsan nandito siya diyan sa mga kahoy na yan. Wala siya ngayon. Umalis kasi ako kaninang umaga mga kasinag. Umaga kasi umalis na ako. Yung hiniram ko kasing kawit, sinauli ko na. Nakita ko siya sa taas ng nyug kanina. Hindi ko na tinawag, hindi ko pinababa. Kasi sabi ko pagbalik ko na lang, saka ko siya papakainin. Ayan mga kasinag, hanapin natin. Hanapin natin si Bagwis. Bagwis! Wala ngayon Saka pati mga kasinag, hindi ko pa napapakain yung alaga ko baboy Hinahanap ko muna si Bagwis. Yes. Pero hindi pa naman nagwawala yung mga baboy na alaga ko. Hanapin natin mga kasinag. Wala si Bagwis. Nasa puno siya pumunta. Wala naman dito sa tambayan niya. Dito ang malimit na tambayan ni Bagwis mga kasinag, sa mga puno na ito. Saka pati mga kasinag, si Bagwis lipad din ng mataas. Nakarating na sa mataas sa puno. Maghanap tayo dito saan daw natin hanapin si Bagwis. Wala Wala si Bagwis mga kasinag. Kaya mga kasinag, ando si Bagwis sa itaas ng puno na yun. Yung pag-alis ko ng umaga, yung puno na nyug na yun, ando siya kanina. Pero ngayon wala. Yung mga ampalaya ko dito mga kasinag, nakita yung ampalaya ko na yan Ayan. Ayan. Kakaibang ampalaya yan. Ano yan? Pang export. Yung ampalaya na yan. Kagabi naman mga kasinag, doon siya natulog sa itaas ng nyug na yun. Diyan sa malago na dahon ng palapa na yan. Diyan siya natulog kagabi.
natin kung isa mga kasinagan dito yun eh. Nakatambay sa mga kubo-kubo dito. Wala. Nasaan kaya mga kasinag? Hindi ko na malayan kung saan pumunta. Wala, malayo na kasi nararating mga kasinag di Bagwis. Wala, paghahanapin talaga tayo nito mga kasinag. Hindi ko alam kung saan ko hahanapin si Bagwis. Kasi malayo na yung kanyang nalilipad eh. Abang-abangan nyo mga kasinag ha. Habang-abangan nyo mga kasinag, hanapin ko muna si Bagwis mga kasinag. Update ko ulit kayo mamaya pag nakita ko na. Yan mga kasinag, pagod ako. Katapos ko lang magbumba. Kasi nagpapakain si Mrs. ng baboy. Yan mga kasinag, hanapin naman natin si Bagwis kung nasaan. Kasi ngayon lang siya umalis. Ngayon lang siya umalis mga kasinag na medyo kinabahan ako. Kasi kung saan siya pumuntang mga bahayan, mabait pati siya mga kasinag, kahit saan tao. Kahit sino, mabait talaga siya. Pwede siyang hulihin. Kaya medyo kabahan din ako. Kaya ito sanang sa tulong mga kasinag, ang gusto ko sana makabitan ng GPS si Bagwis. Para kung saan man siya pumuntang malayong lugar, alam ko kung nasan siya. Kung nasa maraming bahayan, o nasa nakuha ba ng tao, o nasa kagubatan na siya. Yun ang sa akin naman mga kasinag. At siya nga pala mga kasinag, kung sakaling umalis naman si Bagwis, wala na dito sa akin. Sana wag kayong magsawang manood ng aking mga video. At sana suportahan nyo pa rin ang aking YouTube channel. Hangad ko lang mga kasinag, mapaayos ko lang itong bahay ko na ito. Kasi dito mga kasinag, pag may bagyo kasi dito sa amin, bumabaha dito. Bumabaha kasi ito. Yung bahay kasi namin na yan, pag bumaha na dito, hindi ka na makatulog dyan kasi mababa lang yung tulugan yan eh. Yan yung bahay na titirahan namin sa ngayon mga kasinag. Kaya humahangad ako na sana sa tulong nyo, dumating ang panahon na mapaayos ko na ito. Yan. Yan mga kasinag, hanapin natin si Bagwis. Dito tayo mga kasinag naghahanap uli sa gubatan dito. Kasi wala dito sa paligid namin diyan eh. Dito tayo. Hindi ko talaga alam mga kasinag kung nasaan siya. Bagwis! Ito lang mga kasinag, si Bagwis pati pag sinipulan ko, sumasagot naman siya. Kaso ngayon, hindi talaga siya sumasagot. Ibig sabihin, wala siya dito sa paligid ng bahay namin. Malayo ang kanyang pinuntahan, malayo ang kanyang pinuntahan yan mga kasinag. Pagod ako. Paspas ang magparabumba ng puso. Dun. May malaghuning tikling dun mga kasinag. Hindi natin baka andun siya Bagwis. Kaya naghahantik ng tikling si Bagwis dun. Palayang kaya si dyan mga kasinag sa may kabila dyan. Bagwis! Bagwis!
Yan mga kasinag, yan, palayan yan. Lugar na ito. Baka dito sa mga gilid ng kahoy o puno. At ito lang mga kasinag. Ngayon lang ako pinaghanap ni Bagwis ng ganito. Hindi ko alam kung nasaan siya. Yan ang mahirap kasi pag walang GPS. Ang buti kung may GPS sana mga kasinag, madali siyang ma-trace kung nasaan. Sa ato lang mga kasinag, masaya ako pag lumalayo si Bagwis. Basta ma-sure ko na okay siya, hindi siya makapunta sa mga bahayan. Wala, hindi talaga humihuni siya mga kasinag. Nasa taas ng nyug na yun. Bagwis ba yun? Pinatanaw ako dito eh. Ay hindi. Wala talaga mga kasinag. Hindi ko alam kung saan talaga yun. Balik tayo, balik. Doon naman tayo sa kabila. Hindi ilalay dito mga kasinag. Pag nagtatambay si Bagwis, dito lang siya pa. Libot-libot lang siya dyan. Pero ngayon, wala talaga. May trabaho pati ako ngayon mga kasinag. Babalat nung kinawit ko na nyug dun sa Rawis. Dito sa Bicol magpapalaw. Sa Tagalog magbabalat. Si Bagwis mga kasinag, kung nandito lang dito kahanting, dapat kanina pa yun humuni, sumagot sa sipol ko. Kaso wala talaga. Hindi ko alam kung saan puno na pasok tayo dito. O yan! Mga kasinag, gaya si Bagwis palan. Ito, sa puno. Pinaghanap ako ni Bagwis. Andito lang palan. Uy, salamat. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Nasa taas. Ayan o. Ayan. Oh. Pinagparapahanap ako kung saan ako nakarating. Andiyan ka lang pala Bagwis. Ayan, mahirap mga kasinag layas na talaga si Bagwis. Bagwis! Ano, kakain ka na? Baba na dyan. Halika na. Baba na. Halika na. Ano, busog ka na? Anong kinain mo? Ha? Bagwis, anong kinain mo? Kaya pa kung hanap ng hanap sa'yo, hindi ka nasagot. Ikaw talaga Bagwis. Ayun mga kasinag napawi na yung pagod ko nung nakita ko si Bagwis. Paghanap ba naman tayo, ayun nalaman ko na safe siya. Ngayon nakita ko na siya. Kahit iwan ko na yun dyan mga kasinag,
pag umuwi lang siya doon sa bahay, saka ako siya pakainin. Hindi ko pinapakain siya mga kasinag na dito, dinadala ko ng pagkain. Gusto ko umuwi siya doon. Ayan mga kasinag, salamat sa pagsama niyo sa akin sa paghanap kay Bagwis. Kasinag, bagong gupit pati pala ako mga kasinag. Pero yung nagupit niya mga kasinag sa akin, buhay pa naman. Kaya, yan mga kasinag, mainit kasi ang panahon mga kasinag. Dati kasi noon, ako lang nagugupit sa sarili ko. Sabi ko, subukan ko naman daw ng ibang gupit. Kaya nag-try ako magpagupit. Pero yung gupit niyan mga kasinag, buhay pa naman. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang dito lang. Mga kasinag, andito ako ngayon sa Rawis. Yan. Kasama ko mga kasinag si Mrs. Magbabalat naman ako ng nyug. Si Mrs. naman magbabaak. Si Bagwis mga kasinag, andun pa rin sa itaas ng puno, hindi pa siya kumakain. Mamaya pag uwi ko ng tanghali, update ko kayo mga kasinag. Pagbaba niya, saka ko lang siya papakainin. Hindi ko naman inakyat doon. Saka pati maganda yun para matuto siya maghunting. Yan mga kasinag, start na tayo ng ating trabaho. Ayan nga pala mga sinag, naalala ko. Kung nakikita nyo yan, kamuting kahoy na yan, tanim ko rin yan. Yan, matataas na, hindi ko pa nalilinisan. Yan mga kasinag, start na tayo ng trabaho. Balat na tayo. Maglalagay muna ako nito. Kasi kailangan ko maglagay ng ganito. Kasi yung balat ng nyug nakakasugat. Protection sa balat ito. Yun mga kasinag, pahinga muna tayo. Kasi tanghali na. Ang nabalatan na natin ay nasa 400. Ayan mga kasinag, mga nakasako na yan. Binaako na. Kasi ito mga kasinag, hindi ko naman lulutuin. Ibibilad ko na lang sa araw. Kasi mainit naman ang panahon. Kasi wala naman ako paglulutuan dito. Gagawa pa ako. Para hindi na ako gumawa, magbibilad na lang ako. Ayun mga kasinag, uwi muna tayo. Siya nga pala mga kasinag, nakasakay na kayo mga kasinag sa kalabaw. May dala akong kalabaw doon mga kasinag. Andun, papakita ko sa inyo. Sasakyan natin pa uwi. Mga kasinag, ito palang kalabaw na ito. Sa bayaw ko ito. Ang pangalan nito si Unyo. Unyo ang pangalan nito. Unyo. Unyo.
inyo. Tatalhin ko na din mga kasinag painumin ko na. Saka papatubugin ko na siya. Mainit na kasi. Saan pala mga kasinag, pag magsasakay ka sa kalabaw, dapat nasa ilong yan. Kasi pag hindi mo lagay sa ilong yan, bibirada ito at takbo. Kasinag, halika na, paray na tayo. Yan. Ayan mga kasinag, dito na tayo. Papainumin ko muna mga kasinag sa inyo. Painumin ko muna mga kasinag sa inyo. Ayan mga kasinag nakatubog si unyo. Ayan mga kasinag hanapin pala natin si Bagwis. Kung nasa naman siya. Tara mga kasinag. Ayan mga kasinag. Titingnan ko doon si Bagwis pinag-iwanan ko kanina kung andun pa rin. Kasi wala dito Siya mga kasinag hindi pa pala kumakain si Bagwis. Pero pag bumaba na siya doon sa puno doon, papakainin ko na siya. Tingnan natin. Bagwis! Ayun mga kasinag. Ano si Bagwis? Ayun. Bumaba na siya dun sa mata sa puno. Ayan na si Bagwis. Ayan. Ayan si Bagwis mga kasinag Yun. Doon siya nagtatambay. Naghahanap siya yata siya dito mahahunting niya. Gutom na pati yan mga kasinag hindi pa yung kumakain. Kasi hindi ko siya napakain kaninang umaga. Kasi ando siya sa mataas sa puno.
Ayan, bumaba na siya. Papakainin ko na siya mga kasinag. Ayan mga kasinag, update ko na uli kayo mamaya. Hanggang dito lang kasi kukunin ko si Bagwis. Pakainin ko. Wala kasing magbibideo sa akin mga kasinag. Kaya self-supporting ako eh. Kaya ngayon mga kasinag, hanggang dito na lang. At mapahinga na rin muna ako. Ayan mga kasinag, babay lang ulit. Update ko kayo. Bye bye!